Live mula sa CLTV 36 Studio. CLTV 36 News. Maya Pabengi, Pampanga, magandang gabi, Central Luzon. Ako po si JM De Jesus at oras na para sa mga may init na balitang Central Luzon ngayong Huwebes, September 18. Iba't ibang grupo nakiisa sa rally kontra korupsyon. Mga simbahan sa Pampanga nakiisa sa panawagan kontra katiwalian ng Concerned Citizens of Pampanga. BCDA at subsidiaries nito kinilalang top-performing GOCCs. Batas para sa promosyon ng mga pampublikong guro nilagdaan ni PBBM. At 500 elementary students busog sa Global Food Drive ng Ford Laos Group. Kanya-kanyang sigaw ang mga individual mula sa iba't ibang sektor na dumagsa sa ikinasang kilos protesta ng Concerned Citizens of Pampanga ngayong Huwebes, September 18. Mahigit sa 1,000 katao nakibahagi sa naturang protesta, kabilang mga nagmula sa religious groups at academic institutions. Bago pagtitipon, isang banal na misang dinaos sa Metropolitan Cathedral of San Fernando kung saan nagtipon ng mga progresipong grupo sa panalangin para sa pagbabago. Kasunod nito, nagsagawa sila ng peaceful rally sa harapan ng cathedral sa kabila ng masamang panahon. Dito sabay-sabay na ipinahayag ng mga nakiisa ang kanilang pagkadismaya sa patuloy na katiwalian at ang kanilang panawagan para sa hustisya at pananagutan. Ayon kay Alex Caugiran, lead convener ng Concerned Citizens of Pampanga, simula pa lamang ito ng mas malawak na pagkilos ng mga Kapampangan upang kondenahin ang umunoy mga maanumalyang flood control projects. Ayun bang magkakaiwalay tayo? Dito na ba natin tatapusin ang ating pagkilos? Tuknang tana po ba, Kene? Tuknang tana kay gagawan tamo? Ipagpapatuloy pa ba natin? Ipagpapatuloy pa ba natin? Ipakita natin ang ating pagkakaisa. Itaas natin ang ating mga kamay. Taas natin. Itaas natin ang mga kamay na yan. Tandaan ang ating pagkakaisa. Ikaway natin. Ikaway natin. Ikaway natin ang mga kamay na yan. At habang kumakaway tayo, yan ang tandaan ng ating pagkakaisa. Ngayon po, itikom natin. Itikom natin ang mga kamay na yan. Itikom natin ang bawat kamay na yan. Yan ang tanda ng pagkakaisa. Ang pagtikom ng kamay na yan, ang tanda ng ating buhay pagpapatuloy ng ating pakikipaglaban hanggang makamit natin ang tagumpay. Tagumpay ang aabutin ng ating pagkakaisa. Samantala, nagpakita ng kanilang suporta ang mga simbahan sa Pampanga sa isinagawang province-wide noise barrage ng Concerned Citizens of Pampanga nitong Miyerkules, September 17 sa pamamagitan ng pagpapatunog ng mga kampana mula 6 p.m. hanggang 7 p.m. Kabilang sa mga nakaisa sa ringing of church bells ang San Guillermo Parish sa Bacolor, Santa Monica Parish sa Mexico, St. Augustine Chapel sa CSFP, Our Lady of Lourdes Chapel sa Mabalacat City, Pisambang Maragul sa Angeles City, Betis Heritage Church sa Guagua at Santa Ana Parish. Alinsunod din ito sa ibinabang circular letter ng Archdiocese of San Fernando bilang pagpapakita ng pakikisa ng simbahan sa panawagan para sa transparency, hustisya at pananagutan kaugnay ng mga umunoy katiwalian sa flood control projects sa bansa.
Samantala, naniniwala ang Department of Budget and Management na hindi maapektuhan ang deliberasyon ng 2026 National Budget sa kabila ng pagbabago sa liderato ng mababang kapulungan. Magbabalita si Raymond Tasoy. Tiwala raw ang Department of Budget and Management o DBM na mananatiling maayos ang magiging deliberasyon ng 2026 National Budget sa kabila ng pag-upo ng bagong leader ng House of Representatives. Ayon kay Budget Secretary Amenah Pangandaman, nakasunod pa rin ang Kamara sa itinakdang legislative calendar at sinisigurong may iwasan ng re-enacted budget. Matatanda ang itong Miyerkules September 17, nagbitiw bilang Speaker of the House si Leyte 1st District Representative Martin Romualdez. Ito ay upang bigyang daan umano ang patas na investigasyon ng binong Independent Commission for Infrastructure o ICI ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. At sa parehong araw, opisyal na nanumpa bilang bagong leader ng mababang kapulungan si Isabela 6th District Representative Faustino Bojidi III. Samantala, pinigyang din ni Pangandaman na tututukan din ng DBM ang magiging epekto ng bawas pondo ng Department of Public Works and Highways o DPWH, lalo na sa target na infrastructure spending na 5 hanggang 6% ng GDP. Nitong Lunes, September 15, formal na inirekomenda ni DPWH Secretary Vince Dizon ang pagtapyas o pag-alis ng 255 billion pesos na pondo para sa mga locally funded flood control projects ng ahensya para sa 2026. Raymond Tasoy, CLTV 36 News. Manatili nakatutok para sa iba pang mga balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV 36 News. Muling uminit ang tensyon sa West Philippine Sea matapos atakihin ng Chinese Coast Guard at Chinese Maritime Militia ang barko ng BFAR sa Bajo de Masinloc. Mariin namang kinundina ng Pilipinas at Estados Unidos ang naturang insidente. Abong detalye sa report ni Raymond Tasoy. Mariing kinundina ng National Maritime Council ang panibagong pag-atake ng China Coast Guard at Chinese Maritime Militia sa barko ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR malapit sa Bajo de Masinloc, Zambales nitong Martes, September 16. Giit ng NMC,
Malinaw na lumalabag ang naging aksyon ng China sa 1982 United Nations Convention on the Law of the Sea, 2016 South China Sea Arbitral Award at iba pang international maritime safety regulations. Nanawagan din ang konseho na itigil ng naturang bansa ang mga illegal at provocative activities sa West Philippine Sea. Bago ito, una nang naglabas ng pagkondena si US Ambassador to the Philippines Mary Kay Carlson. Binatikos niya ang agresibong atake ng China at pinuri ang Pilipinas sa patuloy na pagtatanggol ng karapatan ng mga mangingisda. Samantala, tiniyak naman ng NMC na hindi matitinag ang Pilipinas at ipagpapatuloy ang mga lehitimong operasyon sa loob ng sariling maritime zones alinsunod sa international law. Matatandaan nitong Martes, September 16, nang bombahin ng tubig ng dalawang Chinese vessels ang BRP Dato Gumbay Piang ng Pilipinas habang nagsasagawa ito ng humanitarian mission para sa mga mangingisdang Pilipino. Isang tauhan ng before ang sugatan matapos mabasag ang salamin ng kanilang sinasakyan dahil sa insidente. Raymond Tasoy, CLTV 36 News. Samantala, wala munang importasyon ng poultry products at ibon mula sa bansang Argentina bunsod ng pagkalat ng avian flu sa naturang bansa. Paraan raw ito upang maging ligtas ang pagkain at mamamayan sa nasabing sakit ng hayop. Narito ang balita. Pansamantalang sinuspende ng Pilipinas ang pag-angkat ng mga ibon at poultry products mula bansang Argentina para maiwasan ang posibleng pagkalat ng highly pathogenic avian influenza o bird flu. Batay ito sa anunsyo ng Department of Agriculture o DA nitong Miyerkules, September 17. Nilagdaan ni Agriculture Secretary Francisco Chu Laurel Jr. ang Memorandum Order No. 48 na nagbabawal sa pagpasok ng mga nasabing produkto matapos ideklara ang H5N1 bird flu outbreak sa naturang bansa sa South America. Giit ng kalihim, ang strain na ito ay malaking banta hindi lang sa industriya ng manok, kundi maging sa kalusugan ng publiko. Alinsunod din ito sa direktiba ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na tiyaking ligtas ang supply ng pagkain at protektado ang mamamayan. Batay sa memorandum, sususpendihin ng Bureau of Animal Industry ang lahat ng aplikasyon at pag-i-issue ng sanitary at phytosanitary import clearances para sa mga poultry products mula Argentina. Kabilang dito ang karne ng manok, sisiw, itlog at semilya para sa artificial insemination. Matatandaang noong August 20, nakatanggap ang World Organization for Animal Health ng ulat mula sa gobyerno ng Argentina hinggil sa pagkalat ng H5N1 bird flu subtype, ilang araw matapos itong matuklasan sa ilang bahagi ng Buenos Aires noong August 17. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. May pag-asa na ngayon ng karamihan sa mga guro at na maitaas sa kanilang ranggo at ma-recognize ang kanilang kakayahan at kasanayan matapos aprubahan ni PBBM ang batas ukol rito. Alamin ang detalye sa report na ito. Aprobado na ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang batas para sa kapakanan at kaunlaran ng mga pampublikong guro sa kanilang propesyon. Nilagdaan ng Pangulo ang Republic Act 12288 o an act institutionalizing the career progression system for public school teachers and school leaders and appropriating funds therefore nitong September 12 at isinapubliko nitong Martes, September 16. Sa pamamagitan ng batas na ito, magkakaroon ng competency-based promotion system na magbibigay daan sa mga guro sa elementarya at sekundarya na umangat sa ranggo batay sa merit at qualification. Magsisilbing batayan ang mga posisyon mula Teacher 1 hanggang Master Teacher 1 ng pinalawak na sistema kung saan ang promosyon na ibabatay sa kakayahan at pagiging akma alinsunod sa itinakdang pamantayan ng propesyon. Kinikilala rin ng batas ang taglay na karanasan at kasanayan ng mga guro na siyang magiging hakbang upang makapasok sa alinmang posisyon sa base level, depende sa qualification standards ng Civil Service Commission o CSC at Career Stage Indicators ng Teacher Education Council o TEC. Upang maipatupad ang batas, inaatasan ng CSC, Department of Education o DepEd, Professional Regulation Commission o PRC at TEC na ayusin ang qualification standards para sa mga posisyon sa pampublikong paaralan alinsunod sa nakasaad sa standards-based assessment. Samantala, bubuo ang Department of Budget and Management ng mga bagong posisyon gaya ng Teacher 4 hanggang Teacher 8, Master Teacher 5 hanggang 6, at School Principal 5
upang mapalawak ang oportunidad para sa promosyon ng mga guro. Para matiyak ang transparency at accountability, maglalabas din ng DepEd ng mga alituntunin para sa pagsusuri ng mga guro at school head na nais ma-promote. Kabilang dito ang assessment process, criteria, point system at standards-based assessment. Papangasiwaan ng TEC ang alignment at tungkulin ng National Educators Academy of the Philippines at ng Bureau of Human Resource and Organizational Development ng DepEd upang mapatatag ang implementasyon ng RA 12288. Kailangang may sagawa ng DepEd, CSC, PRC at DBM sa pakikipag-ugnayan sa TEC at iba pang education stakeholders ang implementing rules and regulations ng batas sa loob ng 70 araw matapos maging epektibo. Magkakabisa ito 30 araw matapos mailathala sa pahayagan na may general circulation. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Manatili nakatutok para sa iba pang mga balita ngayong araw.
Nagbabalik ang CLTV 36 News. Kinilala ng pamahalaan ng BCDA kasamang subsidiaries ito bilang ilan sa mga nangungunang GOCCs dahil sa nalikom nilang dibidendo para pondohan ang iba't ibang programa ng gobyerno. Naritong report. Napabilang sa mga top-performing government-owned and controlled corporations o GOCCs ang pamahalaan, ang Bases Conversion and Development Authority o BCDA, Clark Development Corporation o CDC at Clark International Airport Corporation o SIAC. Resulta ito ng malaking dibidendo na naipasok ng nasabing mga ahensya na siyang ginagamit ng gobyerno sa pagpupondo ng iba't ibang mga programa at proyekto para sa mga mayan. Pang-anim ang BCDA sa top dividend contributors na siyang pinakamataas itong nakuhang ranking matapos mag-remit ng record high na 5,330 million pesos as of September 12. Ayon kay BCDA President and CEO Engineer Joshua Bingkang, patunay ito sa kanilang misyon na isulong ang progreso at inclusive development para sa taong bayan. Ipinapakita raw nito na ang bawat pisong nalilikom ng BCDA ay naihahatid sa nation-building initiatives para sa pagpapalakas sa mga komunidad at ekonomiya. Samantala, tinanggap ni CDC President and CEO Attorney Agnes VST de Vanadera ang Certificate of Recognition mula mismo kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at kay Finance Secretary Ralph Recto makaraang mag-top 9 sa mga nag-remit ng kanilang dividend sa gobyerno. 2,488 million pesos ang itinurn over ng CDC na sumasalamin sa 71% ng audited net income ng government corporation nitong 2024. Mas mataas ito ng 38% mula sa 1.8 billion pesos noong 2023 habang 1.21 billion pesos naman noong 2022. Sa kabuuan, umabot sa 5.5 billion pesos ang kontribusyon ng CDC sa kasalukuyang administrasyon. Kinilala rin ng pamahalaan ang ambag ng Clark International Airport Corporation o SIAC makaraang mag-remit ng 282 million pesos dividends sa national government. Tinanggap ang pagkilala ni SIAC President and CEO Jojit Alcazar, SIAC Vice Chairperson at BCDA President and CEO Engineer Joshua M. Bingkang at mga directors na sina Romel Maria Santiago at Noel Tulabut mula kay PBBM. Ipinapakita raw nito na ang SIAC ay sumusuporta sa mga hangarin ng gobyerno, partikular sa mga kapaki-pakinabang na mga proyekto para sa national development tulad ng Clark Aviation Capital. Ang CDC at SIAC ay subsidiaries ng BCDA. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Samantala, panibagong world record na itala ng Swedish pole vaulter na si Armand Mando Duplantis matapos basagin ang sariling personal best sa 2025 World Athletics Championships sa Tokyo, Japan. Naritong report. Muling binago ni Armand Mondo Duplantis ng Sweden ng kasaysayan ng pole vault matapos makapagtala ng bagong world record na 6.30 meters sa 2025 World Athletics Championship sa Tokyo, Japan nitong Lunes, September 15. Kung noong 2021 Tokyo Olympics ay nanalo siya ng ginto sa gitna ng katahimikan dahil sa pandemya, ngayong 2025 sa harap ng mahigit 50,000 fans, pinaingay ng performance ng Swedish superstar ang stadium. Bago ang kanyang record attempt, una niyang naangkin ang panalo sa 6.15 meters pa lamang. Ngunit hindi pa ron natapos ang pagpapakitang gilas ng atleta. Itinaas niya ang bar sa kanyang third attempt at nabasag niya ang sariling record na 6.29 meters. Ito na ang ika-14 na beses na pinataob ni Duplantis ang sarili niyang world record. Samantala, hindi rin naman nagpahuli sa torneo ang iba pang pole vaulters. Nakuha ni Emmanuel Caralis ng Greece ang silver matapos malampasan ng 6 meters, habang nagtala naman ng personal best si Curtis Marshall ng Australia sa 5.95 meters para sa bronze. Sa kasalukuyan, hawak na ni Duplantis ang 3 world outdoor titles, 2 Olympic gold medals at iba pang championship titles sa indoor at European level. Itinuturing ngayon na pinakamalaking bituin sa larangan ng athletics ang 25 years old na si Duplantis, at handa pa siyang magbigay ng mas magandang performance patungo sa 2028 Olympics sa Los Angeles. Kalo Makapinlak, CLTV 36 Sports News.
Manatiling nakatutok para sa iba pang mga balita ngayong araw. Mga kapanayan po natin ngayon, sina Pastor Eduardo Dude Siason, Home Free Global Crusade Operational Head, si Sister Sigourney Graho, ang Musical Director, at si Sister Donna Gonzalez, ang vocalist po, siyempre, ng kanilang grupo. Sila po ay bahagi po ng Pentecostal Missionary Church of Christ at pag-usapan po namin ng kanilang nalalapit na aktibidad. Interesado lang po ako, ano po ba itong Home Free Global Crusade? Lalo na itong gaganapin dito sa Pampanga. The Home Free Global Crusade is an evangelistic platform made for all people of all races, all backgrounds, all ages, to bring people closer to Christ. It's to inspire hope and salvation in Jesus Christ. Okay. Paano po ito nasimulan? Paano po nagsimula itong krusadang ito? It started all the way back in March of 2020, in the height of the pandemic, where our evangelists, global evangelists, just sought to really try to put a light in this world through the message of salvation. So it started in Los Angeles, California, social distancing protocols provided in a studio such as this, and from humble beginnings, this is where we are today. Okay. At paano po naman ito ngayon nakapunta rito sa Pilipinas? Itong programang ito. The plan of our leaders, Apostle Evangelist Jonathan, it looks like global. So pag sinabing global, hindi lang sa Amerika ginawa. So gusto niya ma-reach out kasi this is a series of action. A series of action towards a particular place kung saan pwedeng gawin ang ating Home Free Global Crusade para lalong mailapit ang mga tao sa Diyos. Okay. Doon nagsimula since 2022, right? Yes. Nagsimula tayo sa Norte. At hanggang ngayon, meron pa rin Pilipinas. Okay. And paano ba yung bakit natin ngayon ito nilulunsad? Do you see something na we have to do? Kasi noon pag sinabing ganitong event, medyo mahina ang loob Pero ngayon, nag-i-invite tayo. Bakit natin nilulunsad ito ngayon? Donna? Well, we are pursuing really Home Free Global Crusade because we have been to many countries actually po. Marami na po kaming bansa na napuntahan for this Home Free Global Crusade. But what we know, the common thing between all countries and all places actually is everyone is in need of hope po. Everyone is going through something. Everyone is in need of peace because there are so many unpredictable things in the world. And I'm sure we all know the state of the Philippines now actually that's creating anxiety and maybe frustration and anger in the people of the Philippines. But through Home Free Global Crusade, we get to give them peace that surpasses all understanding, which is mentioned in the Bible. And this is through the message of Jesus Christ. That's why we really want to pursue doing this in all places, especially here po in the Philippines. And in line with that, can I add something about that? Ginawa ito para lalong makita natin yung kahalagahan ng Word of God sapagkat mapapansin natin noon parang sa simbahan lang ang Word of God. No.
according to Mark 16:15-16, preach all the gospel to all nations. At yan, sinasagawa ng ating butihing apostles, Jonathan, by means of the Home Free Global Crusade program. So nare-reach out natin yung mga tao na kung saan ay hindi hanggang TV lang, although meron tayo sinasabing live streaming, pero in face-to-face, like what we did last in Lucena, and now in 21 in Pampanga, and the next is Singapore, and the next is Japan. So, all over the world, ang Home Free Global Crusade. Okay. Medyo nagiging curious lang ako, no? Kasi may sinasabing home. Usually kapag sinabing home, tahanan. Yep. Ibig sabihin ba ng gagawin natin, magpo-provide kayo ng panibagong tahanan sa ating mga kababayan? Okay, I think Sister Donna will be active. Yes. Oh, well, Expert for that. ang kahulugan po ng Home Free Global Crusade is, it's actually an American expression po. And home free means you have accomplished something. And so, when we talk about, when we relate it to our spirituality or Christianity, paano po nakaka-relate ang home free po sa atin as people? Well, the greatest person who finished the greatest work, which is the work of salvation, is Jesus Christ. Jesus Christ died for our sins on the cross and forgave us of our sins for our salvation. So he finished salvation so that we can also have salvation and have that chance to be with God. And so when people accept Jesus Christ during the crusade po and are baptized, they also have a chance to be home free or that chance to live eternally, to have that eternal life with God. Biblically, Yes. John 8:32. Yes. Once you accept Jesus Christ, meron sinasabing, makakalaya ka na sa katotohanan. Opo. Yes. Actually, ang usually naririnig ko lang yung ganyan, yung born free every time kapag napatugtog yung mga lumang kanta. And I've been hearing the name Pastor Jonathan. Yeah, no? Apostle Jonathan. Sino ba itong si Pastor Jonathan? What his full name? Ma'am Sig, can you tell about Pastor Jonathan? What's his full name? Apostle Jonathan Santos Ferriol. He is an ordinary person, just like us. He is God-fearing, and he is just someone who is also moved by the very issues and, you know, the heartbeats of not only this nation, the Philippines, but very much the struggles of this world. And he is simply someone who sought to express the love of Jesus through the message that Jesus has given. And he has a big heart to preach the gospel of God. Yes. Yung weight, yung bigat na how to save those people who doesn't know God, who doesn't know Jesus Christ. That's why we do it by means of the apostles Jonathan to preach the salvation. Okay. And parang to differentiate what you will do, kasi usually ito pag may evangelical events or activities, nakikita lang yan sa TV. Right. No? At late night pa. Usually, pag tulog na yung lahat, doon lang sila pinapalabas. Pero ano ang pinagkaiba ng evangelical event na ito na gagawin ninyo sa ibang activities? Okay, can I answer that? And then these two guys Sure. will adjust. Actually, ang pagkakaiba nito ay nagkakaroon kami ng face-to-face. No, nagkakaroon kami ng free sa lahat. Walang bayad. Alam mo naman ang tao, pag mabayad, wala. Yeah. So free. At hindi lang yan, sapagkat nagkakaroon po tayong sinasabing online o streaming live, no? Mapapanood hindi lang yung hindi Kaya nga ito, sa 21, isasagawa yan, ang pagkakaiba namin, lahat makakapanood. At wala tayong pinipili dito. Whether you or your religion is not like us, you are Catholic, Iglesia ni Cristo, Saksi ni Jehovah, hindi po natin pinipili. Everybody is welcome. Why? Because the Word of God is for all. Yes. Okay. And to add to that, I believe one of the main differences of other evangelical events is intentionality. Usually, you know, when we have a gospel concert or a crusade, people really just come for the music and then they leave. Or maybe they just want to hear a few good words from the Bible and then they leave. But what you can see in the Home Free Global Crusade from different stops all around the world is something we offer is baptism.
That at the end of the moment, are you really willing to follow Jesus? Are you really willing to rededicate one's heart? And we open the option of baptism for those who say, yes, I will follow Jesus Christ. And in Acts 2:38, when you repent and be baptized, you'll receive the gift of the Holy Spirit. And I believe that's something that highlights what is special about the crusade. That at the end of the night, people cannot just say, I enjoyed the music, I enjoyed the word, but I have fully committed myself to following Jesus. Sister Donna, hindi ba masyadong nakaka-pressure yung magiging trabaho Siguro mo ngayon? next question na lang. Yeah, how are you preparing for this? As a whole, not just for the music ministry. Opo. Well, definitely what we love about Home Free Crusade is it brings everyone together, even if you're not a part of the church. For example, we get to, in the past Home Free Crusades, we've gone to schools to give also aid to the students there, and we've done many social outreaches. We connect with the local government units po, and we get to share how we are also helping the people and helping the community. And so we are preparing by bringing everyone together, because we love collaboration in this crusade, and we just love seeing everyone working together for the good of people, and also most of all to spread the love of Christ. And also before the event, and also, can I add this one? And also before the event, ay meron kami sinasabing Apostle Jonathan, minimit niya yung ibang mga church leaders sa isang lugar. Yun ang pinakamaganda kasi baka isipin ng ilan para lang sa Pentecostal yan. No way. Hindi, para sa lahat yan. Para makita nila what is Home Free Global Crusade. Isa po yun sa pagkakaiba po natin. Okay. Ang dami ko pa pong gustong itanong sa inyo. No? Pero, papaano po ang pwedeng gawin ng ating mga kababayan, ng mga families, other churches also? Ano po ang pwede nilang gawin upang makibahagi sa event na ito? And invite them as well on this activity. Kailan po ito? Anong oras magsisimula? Sa anong venue? And free po ba, Pastor, itong ating Home Free Crusade? Ako po yung naniniwala, Sir George, right? Naniniwala po ako sa television program na ito na malaki na po ang inaabot nito. At isa po rito ang makakatulong sa atin to invite ating mga kababayan, kabalen, king Kai, king Bren Giao Convention Center. I have here ang ating pong tracks. No? Home Free Global Crusade, Pangabait, Pasibayo, kang Kristong Pampanga. Pangabait, kang Pasibayo. Pasibayo. Kang Kristo. Yeah. September 21, 2025, ang open po ng gates natin ay 1 p.m. And sa Bren Giao, at ito mag-start ng 3 o'clock. Pero the gate will be open at 1. So sa lahat po ng inaabot ng tinig na ito, keng Kabalengko, keng Angeles, keng Mabalacat, munta kayo. Kayo magsisi kay Mabilog Kapampangan. Mabilog probinsya. Yeah. Kukumbiran nyo lang. Yeah, Mabilog yung buong Kapampangan. Yeah. Kahit sa iba, kasi meron kami mga kaibigan from Manila, they're going here in Pampanga. Yeah. So, hindi lang to limited sa Pampanga. Nationwide. At baka may ibang nasa abroad na gustong makibahagi rin. Why not? Yes po. Okay. So, yan po. Maraming salamat po sa oras na ibinigay niyo po sa amin. And again, iniimitahan po natin yung ating mga kababayan na makiisa sa Home Free Global Crusade. Nagbabalik ang CLTV 36 News. Isang food drive ang isinagawa sa Laos Group of Companies sa isang paaralan sa Bulaon Resettlement Syudad ng San Fernando, Pampanga upang makapagbigay ng masustansyang pananghalian sa mga kabataan. Ayon sa katambalan nilang grupo na Rise Against Hunger Philippines, ito ang mainam na ipakain sa mga estudyante upang manatiling matalas ang kanilang pag-iisip sa tuwing sila ipapasok sa paaralan. Magbabalita si Lizen Morten. Mainit na tanghalian para sa isang mainit at masayang araw sa San Antonio Elementary School sa Bulaon Resettlement City of San Fernando, Pampanga. Sa pakikipagtulungan ng Ford Laos Group at Ford Group Philippines sa humanitarian organization na Rise Against Hunger Philippines,
nasa 500 elementary students ng naturang paaralan ang nabusog sa masustansyang chicken adobo at ginisang gulay sa mainit na kanin with matching watermelon pa for dessert. Ayon kay Bernaliza Mendoza, punong guro ng San Antonio Elementary School, napaka-importante para sa kahit sinong estudyante ang may laman ng tiyan sa tuwing sila ay papasok at mag-aaral sa eskwelahan. Kapag ang bata ay pumapasok ng hindi busog, malamang hindi siya nakakapakinig ng mabuti sa kanyang mga teachers, mas malaki ang chance ng isang busog na bata na makinig kasi he is alive, alert, and active. Kaya naman itinuturing na biyaya ni Mendoza na ang kanilang paaralan ang napiling benepisyaryo ng isinagawang food drive. Bilang isang paaralan kasi mula sa bayan ng Bacolor, Pampanga na naresettle dito sa siyudad San Fernando noong 1995 nang dahil sa lahar na dulot ng Mount Pinatubo eruption, limitado lang talaga aniya ang tulong na kanilang natatamo mula sa komunidad. Siguro nakita nila yung aming need for this kasi we are part of Bacolor South District and yet we are not situated in Bacolor. Siyempre tinutulungan kami ng aming butihing mayor. Pero his help with us is limited. Siyempre, wala kasi kami sa lugar niya. We are very thankful to the Laos Group of Companies for choosing our school, the Rise Against Hunger Philippines for choosing our school, for making our school a beneficiary of this. Kasama ng mga kawani ng Ford Laos Group, mismong sina Laos Group of Companies Chair and CEO Lisette Laos Velasco at MTL Foods Corporation President Maria Teresa Laos ang naghain ng masustansyang pagkain para sa mga mag-aaral. Hindi raw ito ang unang beses na nakipagtambalan ng Laos Group sa Rise Against Hunger Philippines para sa isang corporate social responsibility campaign. Pero di raw kagaya ng dati, ikinagagalak ni Laos Velasco na on the spot ang isinagawang pagluluto para siguradong mainit ang healthy meal na kanilang ihahain. But this time, since it's about a food drive and it's about alleviating hunger, etc., so we thought of partnering with them again and pinadala naman nila yung mobile kitchen nila dito sa atin. In fact, first time yung mobile kitchen na to lumabas ng Metro Manila. So, kaya tayo nagpapasalamat sa kanila, biniyahin nila ito sa Pampanga para magluto ng pagkain para sa ating mga learners. Ang Rise Against Hunger Philippines ay isang non-profit organization na nakatuon sa pagsugpo ng kagutuman at malnutrisyon sa Pilipinas. Paliwanag ni Natalia Martinez, marketing manager ng nasabing organisasyon, alinsunod sa pinggang Pinoy o kumpletong pagkain na may kanin, masustansyang ulam at prutas ang kanilang ipinamamahagi sa kanilang mga benepisyaryo. Batid din niyang tunay nga na kailangan ng mga batang kagaya ng mga estudyante ng San Antonio Elementary School ang masustansyang pagkain upang makatulong ito sa kanilang overall development as growing children. For nutritious meals to be given to our school children, they can perform better in school. So when they have food in their stomachs, they're able to think properly, they can listen properly to the teachers, and then that translates, to better academic performance. So that's really the essence of feeding program or food drives for schools like this. We're really happy that a lot of students are showing good reception. The principal as well really showed a warm welcome to us, Rise Against Hunger Philippines, and to the Laos Group. At bukod sa pananghalian, may food packs din na babaunin ng bawat benepisyaryo. Complete package ika nga ng mga nakiisa at bumuo sa naturang kampanya para sa ikabubuti ng nakararami. Isang bagay na matagumpay na naisa sa katuparan kapag nagtulungan ng pribadong sektor at non-profit organization upang makapaghatid ng tulong sa mamamayan. Lizen Morten, CLTV 36 News. Alamin naman natin ang lagay ng panahon sa report na ito. Narito ang latest weather update ngayong Webes, September 18, 2025. Kanina pong alas 2 ng hapon, lumabas na po ng PAR si Tropical Depression Mirasol
at nasa layong 450 west ng Kalayaan, Cagayan. Kumikilos po ito sa bilis na 15 km kada oras, pakanluran, hilagang kanluran. Kaya asahan po natin ang paglayo nito sa ating bansa. Patuloy naman po magiging maulan ang bahagi ng La Union, Pangasinan, Zambales, Bataan, Metro Manila, Tarlac, Mimaropa kasama po ang Western Visayas dahil naman po sa bagat na hinihila ni Tropical Depression Mirasol. Samantala, kanina pong alas 2 ng hapon, ang bagyong Nando ay patuloy na kumikilos sa Philippine Sea at ito at tinatayang nasa layong 1,260 km silangan ng Central Luzon at may taglay ng lakas ng hangin na 55 km kada oras at may pagbugso na 70 km kada oras at kumikilos sa hilagang Panganluran sa bilis na 15 km kada oras. Antabayan po ang pinakasusunod na update sa nasabing lagay ng sama ng panahon. Mula dito sa Pag-asa Clark. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV 36 News. Para sa karagdagan detalye, maaari niyong i-follow ang aming social media pages. Sa Facebook, CLTV 36 Official, CLTV 36 News. Sa Twitter o X, CLTV 36. Sa Instagram, CLTV 36 Official. Kung nais niyong balikan ang mga programa ng CLTV, pwede niyong bisitahin ang aming YouTube channel na CLTV 36 Official at ang aming website na CLTV36.tv. I-promote ang iyong negosyo para mas marami kang maabot sa TV at social media sa pamamagitan ng pagkikipag-partner sa CLTV 36. Magpa-advertise na at i-feature ang produkto o serbisyo sa aming mga news at public affairs program. Para sa inquiries, mag-message sa aming official Facebook page na CLTV 36 o tumawag at mag-text sa 0930-381-9332 o 0918-854-2357. Mapapanood din mga programa ng CLTV nationwide via Signal Channel 115 at sa ating 39 cable partners. Mga kabalen, 98 days na lang, Pasko na. Kasama ang buong pwersa ng CLTV News and Current Affairs, ako po si JM De Jesus. Maraming salamat po.